Hey, what's up mga ka-Magic? Welcome back to my YouTube channel. My videos for today ay magra-rides po kami, okay? So, ayun po mga ka-Magic, nag-prepare po kami. Alright, so mamaya po, lalakad na po kami, alright? So, let's start to rides, okay? And 1, 2, 3, let's go!
ayun na mga ka-magic, nandito po kami ngayon sa may San Rafael. Alright, so kita nyo naman po ang tanawin dito. So maganda po. Yan. So meron din sila po Diyos ko sa itaas. So. Right. Okay, nag-start po kami sa Mandurriao, San Miguel, Cabatuan, right? Sa Pututan, Dueñas, Base, and now nandito po kami sa San Rafael, right? So ayun na mga ka-magic, masamang panahon po ngayon, umuulan, alright? So makakat muna ako. Ready? 1, 2, 3, we go. So ayun na mga ka-magic, kakatapos lang po namin mag-ride. So kakauwi lang po, alright? So inikot po namin, alright? Nagsimula po kami sa Mandurriao, San Miguel, Cabatuan, New Lucena, Pututan, Dueñas, Base, San Rafael, Barutak, Biho, okay, Anilaw, Banate, right, and then Barutak Nuevo, and Dumangas. Pabalik na po kami sa Iloilo City. So yun mga ka-magic, inikot po namin yun. Okay, so nakakapagod po kasi, nakakapagod nga po alright. So don't forget mga ka-magic, subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, thank you so much and thank you for all watching. Say all, bye bye.